Hello everyone! Welcome po sa aking YouTube channel or Facebook page. So, kanina nadaan ako kay Dante Maravillas. Tapos yung kaniyang update na report is about sa ticket ng Eraserhead. So, nung nakaraan, sinabi October 10, kung ako nagkakamali, sinabi na ito ay sold out. Mga ganon, sold out na raw yung kanilang ticket. Ngayon, nung napanood ko si Dante Maravillas, na sinabi nga na parang bagsak presyo na yung ticket na Eraserhead at humihingi na ng help sa mga kakamping. So naisip ko, i-check ko nga sa Facebook kung totoo yung sinabi ni Dante. Promise. Na-shock talaga ako, grabe. Tingnan niyo po yung Facebook ha. So ayan, tinype ko yung Eraserhead concert ticket. So ito yung mga lumabas sa Facebook. Then nag-scroll ako. Ayan nga, ang daming ticket, naglilipa na. And then, scroll pa. Ayan, eto nga. Ayan, mga may nagbebenta ng anong ticket. So, ayan, takpan natin yung name nung nagbebenta. So, sabi dito, ayan, Eraserhead, Uling Helbimbo. VIP ticket available, concert date, December 22, 2020. Original price, 14,610. Discounting price, 12,000 na lang siya. So, ang laki na binagsak. Save 2,610. Ayan yung location, ganyan. So, sige, tulungan na natin sila, ano. Tulungan na natin sila magbenta, no. Hindi makaka-uwi before the concert ang may-ari ng ticket na sa abroad po kasi, ayun. So, ito daw kaya binibenta kasi daw yung may-ari daw ng ticket ay nasa abroad. So, ayan, okay. So, check pa tayo. Ito pa uling isa, no. Meron pa rin nag-post, ano, ayan, for sale, Eraserhead concert ticket, Huling Helbimbo, concert, December 22, ganun pa rin. Ito naman, 7,000 na lang, oh, 14K yung price niya, 7,000 na lang. So, 26 pieces daw ang available sa kanya. Oo nga, no. Ay, nako, change of plan, isang company, sana kayong nanonood, may nasabay na event, weh. Isang company raw po silang manonood kasi daw po may nasabay na event. Weh! Nasabi ko sa inyo, huwag nyo kinakalaban ng mga Marcos eh. Ito pa isa. Ayan din, ganun din. Helping a friend. Oh, dahil nila oh, masyadong matulungin ng mga kakampet, no? Masyado sila matutulungin. Okay, ganun din. 14,000, may 800 naman. 8,000 naman yung binibenta. From 14,000 to 610, naging 8,000. Ang available naman sa kanya is 10 pieces. walang dahilan. A reason for selling ticket upgrade. Wow! Nag-upgrade pa, no? Sana, oh, leto pa isa ulit. Ayan, oh, Eraserhead 2 pieces VIP. Eraserhead concert, Uling Helbimbo original price, 16,000. Naging 14,000. Naging 12,000 na lang. Conflict of schedule naman to. Ayan. Mga kakampupot talaga eh. Rupit eh. Oh, helping a friend. Eraserhead. Uling Helbimbo. Bronze 2.5K is negotiable pa po. Buy nyo na guys. Legit po ito. 100%. Conflict of schedule din. Grabe yung mga pupunta ng ano ah. Ano pa to mga to? Nagsawa ba? Oh, ito rin. Concert. Ayan. Okay. PM. Wala sa sinabi kung ba't niya binibenta yung ticket. Oh, ito rin. Ayan, platinum. 8,000 only. Original price, 12,000. Save ka ng 4,000. Nakabili ako ng mosh pit. Wow. Ito naman, Eraser of the Union concert. I have 2 VIP ticket. Ganyan. So, ayan, ang dami nila. Ano yun, nagkataon, sabay-sabay silang naging ano. Ito pa isa. Eraserhead, 14,800. Oh, ito naman, wala namang dahilan kung ba't binibenta yung ticket. Available dalawang ticket, 14,000. Original price, naging 13,000. So, discounted ng 1,000. Itong ibang to, baka mamaya yung iba, ayaw na lang umatin. So, ayan pa. Oh, andain nila, oh. Oh, ito, 5,000, 4,000 na lang. So, ayun po. Mukhang pinagtutulungan na po ng mga kakang quank ang pagbebenta ng ticket ng Huling Helbimbo. Ayan, sana. Ay, nako. Alam nyo, baka tayo makita ng sold out, no? Type na natin dito yung sold out. Okay, ticket. Wait lang, ha?
type natin yung sold out. Ayan, ticket, reunion, sold out. Ayan, oh. Sa TV Patrol, oh, binalita, oh. Sold out na daw. Ayan, oh. Balita sa TV Patrol yan, oh. Sold out na rin. Ayan, oh. Ang dami, oh. Puro sold out, oh. Ay, neta, sold out ba talaga? Or charot lang? Ay, nako. Ayan, oh. Diba? Sabi ko sa inyo, eh. May nagpo-post yan na sold out na yung ticket ng Eraserhead, eh. So, anong nangyari, Eraserhead? So, ayun. Kayo na yung magdidesisyon or sa sarili ninyo kung ano ba talaga, yung Eraserhead ba talaga ay nag-sold out o joke lang yun. So, eto ah, real talk lang to para maging lesson learned sa mga artista dyan, no? Sa mga banda, artista na humahamak sa pamilya Marcos. Alam nyo, ulitin ko na naman to paulit-ulit. Lahat ng umaagrabyado sa pamilya Marcos, hindi sila gaganti sa inyo. Pero maniwala kayo sa akin. Base na rin to sa naranasan ko, no? Kasi tatlong dekada kaming loyalista. Ang pamilya namin ay loyalista. At ang dami na namin nasaksihan ng mga kumalaban sa Marcos. Talagang wala. Kusa silang bumabagsak ng walang ka-effort-effort sa partido ng mga Marcos. Even sa aming mga Marcos loyalist. Lahat ng kakalaban sa pamilya Marcos, sila rin mismo yung nagpapabagsak sa kanilang mga, ayun, career or kung ano mang tawag doon. So, sa Eraserhead, ayan, good luck. Sana mabenta nyo, no? Ito, ah, minsan sa buhay ko, naging fan din ako ng Eraserhead kasi totoo lang, yung mga kanta nila, maganda. Si Don Kings, ha? Alam ko talaga si Don Kings, fan din ng Eraserhead. Hindi naman ako sabihin na bitter sa Eraserhead. Hindi. Next time lang, huwag na kayong sumali sa politika. Okay, lahat tayo magkakaroon tayo ng iba't ibang pananaw sa politika, pero sana huwag natin tong personalin masyado at umabot tayo sa point na nangahamak na tayo ng tao o ng kapwa natin. So, dapat lahat to maging lesson learned. At, so, ayun, siguro, tulungan natin yung Eraserhead. Yung mga yung mga BBM supporters na fan ng Eraserhead. Hindi naman tayo ano ng cancel culture, eh, no? Baka baka kawawa naman sila. Kung trip nyong umaten, go lang. Kaya lang, parang sobrang mahal ng ticket, ano? Totoo lang. Parang sa panahon ngayon na nasa ano tayo ng pandemya, kakabangon pa lang natin, parang 18,000, 14,000, parang bibili ko pa ng ticket, wag na, baka ilamon ko na lang.